But then again, ito po ang nakakalong kumisa ng hadlang. Of course, you know what that obstacle is? Sin. The commitment of sin sets a series of actions in motion. It doesn't stop until it goes full circle. The circle of repentance, forgiveness, correction, and restoration. Heavenly Father, we pray for a simple message that comes only from you. Kami po ay nagtipon-tipon upang dinggin ang tinig nyo. Hindi ang tinig ng sino mang tao, sino mang tinig ng kapwa lamang namin, kundi kayo ang nais namin marinig. Kaya kayo po ang mangusap, Panginoon. Inaalay namin ang aming puso, ang aming sarili, at maging ang inyong lingkod, Panginoon. Gawin niyo pong tungtungan ang inyong paa nang maitas ka namin. Use your servant only as a channel of your message, but we ask you, be the messenger. And we reject you, evil one. And we reject any work of evil and lies and half-truths and confusion. And we welcome you, Holy Spirit, to set us free. Free to be like Jesus Christ. Aming dalangin, Panginoon, payapain niyo po kami. At habang kami naman narito nalulugod sa inyo pong presensya, ganon din ang madama na aming mga mahal sa buhay, na aming mga sambahayan. That your presence that guides and loves and protects us now will be the same protective presence that may be enjoyed by our families, by our other people who are out of sight right now. And we commit them unto you, O God, na kayo rin po magtatanggol sa kanila mula sa gawa ng kaaway. Mangusap po kayo may kapangyarihan. Huwag niyo pong papabayaan, Panginoon, na may ni isang tao na makakarilingay ng iyong salita na hindi magkakaroon ng pagpapala mula sa iyo. At nawa magbunga ang iyong mga salita ng kabanalan sa aming buhay. We are confident that you hear as we ask in Jesus' mighty name. The trouble with sin is or the troubles with sin are. Yan po ang title ng ating uh, pag-aaral, The Trouble with Sin. Genesis 3:6 to 7. Let us read together Genesis 3 verses 6 to 7. At ito po ang walang kamatayang istorya ni Adan at ni Eva nung sila po ay una nagkasala. When the woman saw that the fruit of the tree was good for food and pleasing to the eye, and also desirable for gaining wisdom, she took some and ate it. She also gave some to her husband who was with her, and he ate. Then the eyes of both of them were opened, and they realized that they were naked. So they sewed fig leaves together and made coverings for themselves. Ang i-discuss po natin ngayon, five troubles with sin. Mga limang problema na nagiging bunga ng kasalanan. One trouble is that sin needs a covering. Sin needs a cover-up. Kailangan ng takip. Kaya ang unang-unang ginawa nitong nagkasala na ito, na si Adan at si Eva, naghanap sila ng na mga dahon at ipinangtakip nila sa kanilang kahubaran. Na dati, hindi naman problema. Because there was no malice, there was no sin in their lives, it wasn't big deal. But then sin needed a covering stepping out of innocence carry heavy responsibilities it carries guilt nang pagtayo po mula sa isang malinis at inosente na sitwasyon ay lumipat doon sa lugar na marami nang alam at gumagawa ng kasalanan tayo ay kumukuha ng mga pananagutan sapagkat malalaking pananagutan yung malaman yung both sides now sabi ni Satan, hmm, okay lang yan. nag kasi ng Diyos na matuto kayo. Malalaman nyo kasi yung kabilang panig eh. At sa kagustuhan nilang malaman, inalam nila. Subalit, mabigat. Mabigat na responsibilidad yung may alam. Kahit anong alam natin, responsibility yon. Alam mo halimbawa na may mapapahama, hindi ka gumagawa ng paraan. Alam mong ganito ang sitwasyon, hindi ka nagre-respond. To know is to be responsible. So, it needed a covering. At ano yung unang naging takip? Fig leaves. Mga takip. Genesis 3.7 Then the eyes of both of them were opened and they realized they were naked. They have always been naked but they never realized it. So they sewed fig leaves together and made coverings for themselves. Tinakpan. Di ba ganun din po tayo pag may kasalanan? Tinatakpan. Kaya yung mga magkakakutsaba at mga magkakaibigan, pag may kasalanan yung isa, pinagtatakpan. Pinagtatakpan. Pag nagsinungaling tayo, kailangan mo ng another kasinungalingan para takpan yung naon ng kasinungalingan kasi ayaw nating mabunyag. Kung bakit naman na nagkakasala, ayaw na mabunyag. Kaya yung mga, mga lugar na mga kasalanan ay madidilim. Kasi ayaw nilang lubos na tapunan sila ng liwanag. Sapagkat so, ang liwanag ay kabaligtaran ng kadiliman, which is of course symbolic of sin. At hindi lang fig leaves ang naging takip nila the Lord saw that it was not adequate. So, sabi sa Genesis 3.21, The Lord God made garments of skin for Adam and his wife and clothed them. So, nagkaroon na ngayon ng skin covering. Pinalitan yung leaves covering at pinalitan ng skin covering. At saan kinuha yon? Balat ng hayop. The plant covering for their nakedness, for their sin and guilt was not enough. So God himself made the covering Napakabait naman ng ating Diyos. Nung nagkaroon ng sukat na dapat takpan itong mga tao dahil sa kanilang kasalanan, ang Panginoon na ang gumawa ng mas karapat dapat natakip. At mas tama, an animal had to be sacrificed. Dahil paano mo makukuha yung balat ng hayop kung di mo siya papatayin? So an animal had to be sacrificed. Blood had to be shed. This act of God, brothers and sisters, is a prophetic gesture. Already setting the way for sins-covering blood sacrifice. Pag pinag-aaralan ka, kinikalabutan ako yan. Eh, na napaka-united ng theme ng gospel, ng Biblia, na sa Genesis pa lang, meron na agad precedent, meron na agad structure, meron na agad pahiwatig yung magiging tunay na pagtatakip ng kasalanan at yun ay dugo. So nauna at nagumpisa na, ang blood sacrifice. Nag-start yan at natapos lang nung si Kristo mismo, ang kanyang dugo ay natigis para hugasan, takpan ang kasalanan ng lahat ng mananampalataya sa kanya. Sabi sa Hebrews 9.18, This is why even the first covenant was not put into effect without blood. Yung covenant, bali wala kung walang dugo. Kaya naman si si nakipag-blood compact kay Legaspi. Kasi sa atin, kailangang lagyan ng dugo para binding yan. Kita nyo, merong mga uh, hints and remnants of Old Testament blood sacrifice ang ating culture. Ang katipunan, para kasumali, kukuha ka ng dugo sa iyong sariling ugat at ipipirma mo ang iyong pangalan sa dugo. It is a covenant covered by blood and blood sacrifice making it sacred. But of course, Legaspi did not respect the blood compact. Yung blood compact that was supposed to place the native Filipinos with the Spaniards on equal footing and brotherhood. Political move lang pala nila Legaspi yun para sila makainom ng tubig, mapakain at lumakas. At nung malakas na sila, inalipin nila ang kanilang mga binatnan. Kaya ang galing-galing naman ni Juan Luna nung nagpaint sa Europe ang kanyang first pinaint na blood compact. Ipinaalala niya sa Espanya ang sinirang salita ni Legaspi ang pagtataksil nila sa kanilang sariling salita sa mga Filipino. Blood kasi, dapat igalang. Kaya naman sabi sa Hebrews 9.22, In fact, the law requires that nearly everything be cleansed with blood. And without the shedding of blood, there is no forgiveness. So, hinahanda na ni Lord yung pagpapatawad dito sa mga nagkasala. Ipinigay na niya ang unang pahiwatig. Salvation, forgiveness, Restoration is free, but it is not cheap. Somebody's got to pay. Pag humihingi ka ng tawad, pinapatawad, pero hindi inililista sa tubig, inililista sa dugo. May nagbabayad. At ang ultimate na nagbayad, si Jesus. At sapagkat si Jesus ay Diyos, yung effectivity and the effectiveness of His blood covers all sins of the past, the present, and the future because God is timeless. He is the same yesterday, today, and tomorrow. Kaya pag tinignan natin yung pattern, yung structure, lalo niyong matitiyak na ang Biblia ay salita ng Diyos sapagat ang makakaimbento ng isang tema na consistent for 1,600 years under which the Bible was written, consistent ang tema ang mga writers hindi nagkita-kita, hindi nagplano, hindi nag-isip, hindi nag-strategize together. And yet the Bible from beginning to end talks only about salvation through the blood of the Savior. Sa so Old Testament, yung blood ay mga hayop. Kasi pahiwatig, clue, prototype of what was yet to come. But if the people in the Old Testament made sacrifices through animal blood without connecting it by faith to the true sacrifice of the coming Savior, the Son of God, it was meaningless. Because without faith, it is impossible to please God. So no Old Testament, papatay sila ng hayop, sacrifice, bayad sa utang ng mga tao. Pero kailangan sa pananampalataya, sila ay nakatingala doon sa pagdating ng tunay na kordero ng Diyos, the Lamb of God, at ito sinasabi nila, ito ay clue lamang, ito ay advance party lamang. This is only symbolic of our faith in the true blood of the true Messiah that is yet to come. Kaya naman noong Passover sa Egypt, nang papatayin ng Diyos ang dadalawin ng kamatayan ang bawat tahanan doon, anong sinabi ni Lord? Magpunas ng dugo sa mga pintuan ninyo. At pag dumating ang anghel ng kamatayan at nakita ang dugo, lalampas. Death will pass over. At pati itong si Rahab, the prostitute, na itinago niya yung mga spies na padala uh, ng Israel. Sabi ng mga Israelites, O oh, sige, maglagay ka ng banda ng pula dyan sa iyong bintana at pag dumating kami para lusubin ng lungsod at patayin lahat ang mamamayan dito, pag nakita namin yung banda ng pula, ligtas ang bahay mo. Once more, symbolic of the color of blood, symbolic of blood, symbolic of the covenant. So death once more passed over an entire household, the household of Rahab. First Peter 1, 18-19, For you know that it was not with perishable thing, such as silver or gold, that you were redeemed from the empty way of life, handed down to you from your forefathers, but with the precious blood of Christ, a lamb without blemish or defect. So, hindi kayo binayaran ng mga pera-pera, ginto-ginto, silver-silver. Ang ibinayad sa inyo, dugo ni Kristo. Isang walang kapintasang handog Ally at sakripisyo. Kaya naman sa Genesis 4, 3 to 5. In the course of time, Cain brought some of the fruits of the soil as an offering to the Lord. But Abel brought fat portions from some of the firstborn of his flock. The Lord looked with favor on Abel and his offering. But on Cain and his offering, he did not look with favor. So Cain was very angry, and his face was downcast. This offering Perhaps the offering was being made as an atonement for sin. Yung walang blood sacrifice wasn't pleasing to God. Aside from probably other reasons, that's not part of our coverage right now. But once more, there is blood there. And it pleased the Lord. Because without the shedding of blood, there is no forgiveness. Genesis 3, 8-13 Then the man and the wife heard the sound of the Lord God as he was walking in the garden in the cool of the day. It is after they have committed the sin. And they hid from the Lord among the trees of the garden. But the Lord God called to the man, Where are you? He answered, I have heard you in the garden and I was afraid because I was naked. So I hid. And he said, Who told you that you were naked? Have you eaten from the tree that I commanded you not to eat from? The man said, The woman that you put here with me, she gave me some fruit from the tree, and I ate. Then the Lord God said to the woman, What is this that you have done? And the woman said, Uh-uh, the snake, the serpent deceived me, and I ate. So first trouble with sin, it needs a sacrifice to be paid for. Malaking trouble yun. Second trouble with sin, tulad na binasa natin, it brings fear. Di ba yung mga nagkakasala, takot? Pag nahuling mo yung mga nangungupit, yung mga nagchichiting, yung mumutla, nagkatakot, mga nangangalon niya, tumatalon kahit bintana, third floor, dahil mabibisto. Sin brings fear. Fear of the offended party, fear of punishment, fear of exposure. Kaya yung maraming kasalanan, madaling ma-blackmail eh, natatakot yung mabisto. Natatakot, -dami ang dami-daming takot. So, that's the second trouble with sin. It brings fear. And I tell you, you know this. When there's fear in your life, you don't enjoy it. Hindi tayo nasasarapan sa buhay, walang kapayapaan pag may takot. Yung lang ang mga takot sa anino, mga takot sa momo, hindi makatulog buong gabi. Takot. Kahit na hindi babangon para pumunta sa banyo dahil natin takot. Mahirap matakot. At yung takot, dinadalayan ng kasalanan. Ang mga taong makasalanan, matatakotin. Kaya pag may matatakotin, anong kasalanan mo, ha? Siguro may kasalanan ka. Lagi ka na lang na Lagi ka na lamang na napapalundag, nagugulat, etc., etc. So that's the second trouble with sin. Fear. Third, sin creates distance from God. Nakita nyo, dati, pag dumadating ang Panginoon sa hardin, tuwang-tuwa tong dalawa. Fellowship time. Hallelujah. Natutuwa sila. Pero nung nagkaroon ng kasalanan, nung dumating ang Diyos, anong ginawa? Nagtago. Tulad din ang ginagawa ng maraming tao pag nasa bahay nila, dumadating na yung pastor. Pag Bible study, nagtatago ang iba. Don't tell me na yung mga banal na banal, maka Diyos ang magtatago. Yung mga ayaw magulo, ayaw mga sa pagsabihan, ayaw maikorekt, nagtatago yan. Kaya maraming mga tao, pag talaga nag-backside na lang nag-backside, pinagtataguan yung church. Hindi sumisipot sa fellowship. Sobra ka namang artista na nakalublog pa lang todo-todo sa kasalanan, tapos nasa church ka rin lagi. Kaya ang nangyayari, lumalayo. That's the third trouble with sin. Distance from God. And you know, every step that we go away from God, we go nearer to Satan. Dalawa lang naman ang pwede pagpilian. Habang lumalayo sa Diyos, lumalapit naman kay satanas lalong humihirap ang pagbalik. Lalong nagiging problematic. Pangapat, na trouble with sin. It creates distance from fellow human beings. Yung isa from God, ngayon yung from fellow human beings. Nakita nyo na ang first marital quarrel, nagsisihan. Sabi ng Lord kay Adan, totoo ba na kumain ka nitong bawal? Eh ito, babaeng ito eh, binigyan ako eh sinisi ang babae. Siguro, pag ng Diyos, sabi ni Eva, eh bakit mo kinain? Ayaw mo pala. Kinain mo rin dahil gusto mo rin. Nag-away na sila nang nag-away. Dahil diyan, sa Eva naman, sinisi niya yung ahas. Ang kawawang ahas, wala nang masising iba. Eh siya naman talaga ang pinagmulan eh. Pasensya siya. But the point is, lahat sila pinarosahan. Yung ahas, pinarosahan. Yung babae, pinarosahan. Yung lalaki, pinarosahan. It doesn't matter na maipapasa mo yung sisi kahit kanino, party ka rin to blame. Adam committed a great sin here. The sin of silence. Inemphasize sa Biblia, her husband was with her. Kasama. Hindi siya naging isa na na-deceive. Nandun si Adan, kaharap, pero hindi kumibo. Tula din ng maraming husbands ngayon. Hindi dalang kumikibo. Kung anong gusto lang babae, eh, sige, pagbigyan na lang para walang gulo. Sige na, tahimik, passive. This is the sin of Adam. Dapat ang tao nakakaalam ng totoo, kikibo siya. Hindi pwedeng, sige na lang para walang gulo. Magkakagulo rin yan later. Mas malaking gulo. Kaya di bali na magkagulo ngayon, magtampo na yan, pero i-correct kung dapat i-correct. It happens. And generally, it's really between a man and a woman. The woman is very aggressive about something. gusto niya ito, gusto niya yung lalaki. Sige na lang, para hindi. Baka pa hindi ipagluto ng tatlong araw. Ma-outside na kulambo, etc., etc. You see it repeating every day. The sin of Adam. The sin of silence. Kung bisan may naninigarilyo, lahat kayo hindi na makahinga. Walang sasabing, tumigil nga kayong manigarilyo at hindi kami makahinga. At kung gusto niyo lumayo kay sa amin, wala, silent ka na lang. Sin of silence. You must learn to speak and not tolerate sin and not tolerate evil through your silence. Because when silence means yes, then you have said yes. Kaya dapat magsalita. Sabi nyo nga sa katabi nyo, magsalita ka! Hindi pwedeng hindi kakikibo. Kaya binigyan tayo ng bibig. So we speak the truth and truth is set people free. Kailangan Number five. Trouble with sin. Sin brings curses. Yung mga sumpang kasama yan, di pwedeng wala. Genesis 3, 14 to 20. So the Lord God said to the serpent, because you have done this, cursed are you above all livestock and all the wild animals. You will crawl on your belly and you will eat dust all the days of your life. And I will put enmity between you and the woman and between your offspring and hers. He, referring to Jesus na to ha, will crush your head and you will strike his heel. To the woman he said, I will greatly increase your pains in childbearing. With pain, you will give birth to children. Your desire will be for your husband and he will rule over you. So, tuwing nahihirapan ka maglihi, nahihirapan kang ka mga anak, remember, dahil sa kasalanan. Sa mga lalaki naman, meron din. To Adam, he said, because you have listened to the voice of your wife and ate of the tree From which I commanded you must not eat. Curse is the ground because of you. Through painful toil you will eat of it all the days of your life. It will produce thorns and thistles for you, and you will eat the plants of the field. By the sweat of your brow you will eat your food, until you return to the ground, since from it you were taken. For dust you are, and to dust you will return. So, mahirap maghanap buhay, ni Adanto. Hindi ka sa kami buwe. Eh. Ting mahirap magbungkal, ting erong El Nino, ting may La Niña, kasalanan to ni Adan. Nahihirapan tayo mag-agriculture. Ting mayroong drought, ting may pestilence. Ting may nalay off sa trabaho. Ting mayroong hindi nasusweldohan, hindi natatanggap. Ang hirap maghanap buhay, kasalanan kasi ni Adan. At ting may namamatay, kasalanan kasi ni Adan. Ayon tuloy, sabi ni lupa kayo, talaga hanggang dyan lang kayo, babalik kayo sa lupa. Curse. Sabi nila, lumpa yung ahas tuloy, gagapang. Ang tanong ng iba, yung paano mo naglalakad noon? Ayaw ko, hindi sinabi sa Bible eh. Basta dati siguro hindi siya gumagapang. Kung yun ang problemahin niyo. Basta ang sumpa sa kanya, gagapang siya. So, ano ang mga naging bunga ng sumpa? Pain, thorns and thistles, physical death, disqualification from the tree of life, and banishment from Eden, from paradise. Napalayas tuloy ang tao sa paraiso. The antidote. Let's take a look at the antidote to sin. ano naman ang gamot? Of course, number one is actual holiness, by a perfect living, which is really impossible. Isaiah 53 6, all we like sheep have gone astray. Each of us has turned to his own way, and the Lord has laid on him the iniquity of us all. And Romans three twenty-three, for all have sinned. And fall short of the glory of God. In Romans 3, 10 to 12, as it is written, there is no one righteous, not even one. There is no one who understands, no one who seeks for God. All have turned away. They have together become worthless. There is no one who does good, not even one. So if the way back to God is holiness, because God is holy, then where well, there is no way? Because we cannot be holy, because no one is righteous. But then, actual holiness is only one form of holiness. There's another, legal holiness. Being given a holy status by faith in Jesus. Dalawang paraan para maging banal. One is personal, actual holiness, which is impossible and the second is legal status of holiness what do we mean romans 1.17 for in the gospel a righteousness from god is revealed a righteousness that is by faith from first to last just as it is written the righteous will live by faith in other words it is a holiness it is a righteousness that you don't earn that doesn't come from you that you cannot do and maintain it is from god And how do you get it by faith in Jesus? When I believe in Jesus, I am considered holy. Faith in Jesus makes me holy, not what I did or not what I did not do. So dalawa pong holiness, actual holiness accomplishment ko. Kasi hindi ako nagsinungaling eh. Kasi Tumulong ako sa kapwa kasi nagpakalinis-linis ako. Accomplishment ko, yun yung actual. Ang hirap nun, at ang hirap nun i-maintain. Then there's the legal holiness. I believe in Jesus. He is my Savior. He is my Lord. My belief in Him, my faith in Him is equated with holiness. In the eyes of God, I am holy. Romans 4, 3-5 What does the Scripture say? Abraham believed God and it was credited to him as righteousness. Now, when a man works, his wages are not credited to him as a gift, but as an obligation. However, to the man who does not work, but trusts God, who justifies the wicked, his faith is credited as righteousness. Ang ganda na example kay Abraham, kasi itong si Abraham, napakaraming ginawang kalokohan sa buhay at mga kasalanan. Pupunta sila sa isang foreign land, sasabihin niya sa asawa niya na si Sarai, ang ganda-ganda mo ha, magugustuhan ka ng hari dito, at dahil asawa mo, kapapatayin ako para ka makuha. So, sabihin na lang natin kapatid kita. At pag kinuha ka, ha, sumama ka para hindi ako mapahamak. Ilang beses, at least two times, na itong asawa niya, eh, willing niyang ibigay sa kung kani-kanino, huwag lang siyang mapahamak. Kaya lang, laging inire-reveal ng Diyos doon sa kumuha. Hoy, may asawa yan. At favored ko yung mga yan. Kaya dali-dali isinosoli si Sarah. Hindi mo naman malam ko ikaw si Sarah kung matutuwa ka o hindi. Biruin mo ka. But the point is, nakakatuwa dahil hindi ka na dumihan pero naisulto rin ang iyong kagandahan. But the point is, si Abraham, ang daming ganon na pinaggagawa. Pero anong sabi? Because Abraham believed in God, it was credited to him as righteousness. You are righteous because you believe. At ito po isa sa mga major keys in understanding Christianity, the two differences of actual and legal holiness. Katulad ng, gusto ko lang yung example, yung actual at legal na mag-asawa. Merong actual na mag-asawa, magkasama sa isang bahay, magka ng buhay, pero hindi legal. Hindi po ba? Meron namang actual na legal pa. Ngayon, meron namang legal na mag-asawa, may papeles, may kasal, pero hindi actual kasi magkahiwalay. They are not able to live together and share with each other's lives. Either naghiwalay sila o pinaghiwalay sila ng trabaho o ng destino. So kung isang buwan o limang taon na wala yung isa, actually, legal sila mag-asawa, legally, pero actually, hindi. Kadalasan nga, nakakaron ng ibang actual asawa. Pero merong legal na asawa. Magkaiba. Pag namatay, ang umaandar yung legal. Kaya kadalasan, ang naglilibing doon sa asawang namatay, yung legal na asawa at hindi yung aktual. At kung may mamanahin, sino magmamana? Yung legal. Kasi ang tao, pag namatay, all the legalities are put to work. Yun ang umaandar. Sa atin din po. Pag namatay tayo, anong aandar? Yung legal holiness. That dahil tayo ay nakakasal kay Kristo, tinanggap natin siya bilang Panginoon at Tagapagligtas, magte-take into effect our legal righteousness and that's our ticket to heaven it takes effect when you die but when you are still alive the truth is you must be actually holy but actual holiness is important only when you already have legal holiness what do i mean kung merong pader at narito yung mga saved at narito yung hindi saved para ka ma-save, dapat magiging kang legally holy by faith. And when you are already legally holy by faith, kailangan maging actually holy ka rin. This is when good works count. Dahil kung nandito ka sa kabila, hindi ka pa save. Actually, maraming hindi save. Hindi sila legally holy, pero actually holy. Maraming mga tao na wala kay Kristo, mas mabait pa sa atin. Mas matulungin, mas magalang. Ang holiness nila, actual, hindi legal. Hindi kayang dalhin ng actual holiness ang tao para lumampas sa pader at maligtas kasi kahit gano'n sila ka-actually holy hindi 'yon sapat. So kailangan mo ng legal holiness through faith in Jesus accept him as savior na palipat ka. At dahil tinanggap mo siya as Lord, sinusunod mo, nagkakaroon ka ngayon ng actual holiness din. 'Yun ang nagbibigay sa ng reward, ng crown, etc etc Pero kung Actually, holy ka dito. Pag namatay ka, hindi ka pa rin pupunta sa heaven kasi hindi ka naging legally righteous. Hindi ka naging perfect. Therefore, yung premyo ng iyong goodness na actual, pang buhay lang. Napapurihan ka, nagkaroon ka ng award, plaque, etc. Pero nagputa ka rin sa hell. So, bali, wala. Ang importante, magkaroon ka ng legal status that brings you to the side of the saved. And once you are saved, you Follow Jesus as Lord, then you begin to be more and more and more righteous, so you are actually legal, and actually holy. Legal holiness and actual holiness. Kaya, meron ka ng legal na asawa, magkasama pa kayo, actual pa. Yun ang dapat sa salvation. Kaya nga, seek for His kingdom, napalipat ka, through faith, and His righteousness, actual holiness, after you are saved. Kaya sinasabi ng iba, eh, paano kung... Uh, Nagkasala ka, di hindi ka na naman saved. Ang nagsisave is not the actual status, but the legal. In your failures, where you are already saved, the saint erase your legal status that you have already moved here. Ang nawawala yung actual holiness mo. Kaya pagka ang isang kristyano nagkakasala, hindi natatanggal ang salvation niya. Kasi hindi naman kabanalan ang nagsave sa kanya It is not actual righteousness that save the person, but legal. So, yung actual unrighteousness niya dito will not undo the system because it is not the reverse of it. Impossible. Eh. Hindi mo na pwedeng bawian kasi legal. Walang bawian tulad ng kasal. Wala nang bawian. Ngayon, ang nangyayari, nandito ka na, nagkakasala ka pa, ang nawawala sa'yo, joy of your salvation. Hindi yung salvation. Kaya nga sabi ni David, Return to me the joy of my salvation. Yun ang nawawala. Pero salvation, no. Akala mo lang wala pa, pero oras na namatay ka, it will take into effect your legal status. Malalaman mo, nagpunta ka rin pala sa heaven. But because there are many Christians who are legally holy but are not actually holy, parang impyerno na ng buhay nila kahit sila Kristiyano. At kadalasan, nadadali ang buhay, kinukuha na para umefek na yung legal kasi walang kalatoy lato yung actual. It is very important to remember these basic things. Legal holiness, actual holiness. Magkaiba yun. Good works before salvation is nothing. After salvation, it earns for you credits in heaven. But how can you earn credit in heaven before salvation when you are not even going to heaven? Paano ka naman mag-iipon sa langit ay eh hindi ka naman pupunta doon to collect what you save? So, mahalaga mo na yung legal status. And to earn that legal status of salvation, you have to believe in Jesus and accept Him as Savior and Lord. That's why after you have accepted Him as Savior, then every day, hanggang hindi ka pa binabawian ng buhay, you have to follow Him as Lord. After you have found the kingdom, every day you have to find the righteousness. These very important parallelisms should not confuse your theology. Para tayo, we stand secure and we rest in the love of God. Napaka-importante. And of course, discovering this salvation is only through Jesus. What are the five great truths of such antidote to sin or covering for sin? Ang totoo, nung tinakpan sila ng balat ng hayop, tinakpan sila ng dugo, ang itinakit talaga sa kanila, si Kristo. Dahil yon symbol ni Christ na darating pa. Through Jesus Christ, a covering or an offering is given. Hebrews 10, 12. But when this priest had offered for all time one sacrifice for sins, he sat down at the high hand of God. There is only one sacrifice for sins. Hindi araw-araw, linggo-linggo, oras-oras merong sacrifice for sins. There's only one. One for all time. One for all people. One for all. places. First John 2:2, He is the atoning sacrifice for our sins, and not only for our sins, but also for the sins of the whole world. So yan ang unang nagaganap through Christ. In reference to the five uh, troubles with sin, ano? unang una, a covering, a real covering is given through Christ. Two, fear is destroyed. Kanina yung trouble, fear. Ngayon nasa John 16:33 I have told you these things so that in me you may have peace. In this world you will have trouble, but take heart, I have overcome the world. Nagkakaroon ng peace. Sabi, oh nasa earth kayo, natural may problema eh sinumpa na nga yun dahil sa kasalanan eh. So natural, maraming gulo, maraming problema, huwag magtaka. Pero sabi niya, huwag kayong mag-alala. Nagapi ko na ang sanlibutan. I have overcome the world. John 14:27, Peace I live with you. My peace I give to you. I do not give to you as the world gives. Do not let your hearts be troubled and do not be afraid. Mga kapatid, kung si Kristo nasa puso nyo na, wala nang lugar ang fear. Pag meron kayo mga fear, paalisin nyo in the name of Jesus. Nagpapalusot lang yan. At siguro hospitable kayo. Kaya nagtatagal. Alam niya naman yung bisita, pag hospitable ka, nagtatagal. Pero si, simangot-simangotan mo yan, aalis na. So kung ang bisita mo, fear, masasamang espiritu, don't be hospitable. Huwag niyong entertainin dahil hindi aalis. Kailangan paalisan in the name of Jesus. Anong sabi niya? Peace I live with you. What kind of peace? Sabi niya, my peace. Hindi kapayapaan na kinuha kong san Sabi niya, yung sarili kong kapayapaan. Kita niya yung kapayapaan ni Lord? bumabagyo tulog lulubog na lang at lahat yung bangka tulog ano pa yung peace niya -dami ang dami daming papakainin limang libong tao wala namang maipapakain meron siyang peace kasi alam niyang the father in heaven will provide ano pa ipinapako sa krus mahigit sang dangkal ang size ng mga pako na yan at halos ganito yung diameter nun Pinapakuan siya, lumulubog sa kanyang laman at buto. Napakasakit. Subalit ang kapayapaan, nagdarasal. Hindi para sa kanyang sarili. Inihihingi ng tawad, yung nagpapako sa kanya. Anong klaseng peace yun? Sabi niya, yan ang peace na ibibigay ko sa inyo. So, kung yun lang isang masungit na kapitbahay, hindi mo papatawad, nakasakay ka sa jeep, yung nakabaki ang alin na may dalang banyera, natapakan ka, hindi mo mapatawad, wala kang peace. At kung sinasabi mong kristyano ka, ay mag-isip-isip, manalamin, mirror, mirror on the wall. Bakit ako walang peace? Ang dali-dali kong maligalig, ang dali-dali kong magalit, ang dali-dali kong malito, wala ako ng peace. Kaya sabi ni Lord, remain in me and let my words remain in you. Sabi niya, I do not give as the world gives. How does the world give? Bigay bawe. Eh. Ganun yung world eh. Kasi pag ko sa inyo, inyo na yan. I don't give as the world gives. Walang bayad dito, at wala nang bawian. Sabi niya, do not let your hearts be troubled. Do not be afraid. Kayong mga nakaranas ng matakot, mahirap, di ba? Mahirap matakot eh. Matakot ka sa kapwa, matakot ka sa sakit, matakot ka sa momok, matakot ka sa bagyo, matakot kang mawala ng pera. Yan ang isa sa mga pinakamalaking takot eh, yung mawala ng pera. Takot, takot, takot. Sabi ni Lord, do not let your hearts be troubled. You don't know what the future holds but you know who holds the future. It is your savior. It is your lord. It is your God. So don't be afraid. Ano pa? Ang antidote and blessing through Christ, believers are brought near to God again. Yung sin lumayo, nagkalayo. Ngayon through Jesus nagkakabalikan. Ephesians 2:13, but now in Christ Jesus, you who were once far away have been brought near through the blood of Christ. Nalapit na tayo uli sa Diyos. Hindi na tayo malayo sa pamamagitan ng dugo ni Kristo. At sa number four, na yung mga tao nagkakalayo-layo sila dahil nagkasala sila, believers are now brought near to each other. First John 1 John 7 But if we walk in the light, as He is in the light, we have fellowship with one another. And the blood of Jesus, His Son, purifies us from all sin. Sabi, if we walk in the light, As He is in the light, we have fellowship with one another. So mga kapatid, baligtarin natin. Pag wala kayong fellowship with other brothers and sisters, you are not walking in the light. Pag hindi kayo nakikipagmabutihan, hindi maganda ang relasyon, iring-iringan, away-awayan, distance, isnaban, obvious ang sinasabi dito, then you are not walking in the light. If there is no fellowship, people are not walking in the light. Yun ang dahilan. So if they walk in the light again, fellowship will be restored. Kaya kayong hindi nakikipag-usap sa inyong nanay, sa inyong kapatid, inyong hipag, you are not walking in the light. That's why you have distance from other people. Ang mga pumupunta dito, mga tinatamaan ng salita ng Diyos, uuwing mga duguan, pasapasa. -pasa. Blessing yan. Huwag kayong lalabas sa pinto na yan, nakatulad din kayo nung pumasok. Nasayang naman ang salita ng Diyos. Nasayang ating oras. Nobody who faces God remains the same. Even Moses, when he faced God in the mountain, pagbaba niya, umiilaw ang mukha niya. Nagliwanag. Kaya kayo pag uwi niyo, sabi ng hipag niyo, Ba't ka lumiliwanag? I love you, sister-in-law. I love you, mother-in-law. Nagliwanag nga, ano kayo nangyari sa kanya? Alam niyo yung first century Christians, kaya ang Christianity lumago ng sobrang bilis. Kasi nakita ng mga hindi mananampalataya yung nangyayari sa mga Kristiyano tuwing naririnig ang salita ng Diyos at may pelos, yung tingko may napagbabago. Kasi ano kayo nangyayari? I must find out. So they they go. Eh pero kung uuwi kayo, katulad din kayo nung umalis, di walang nangyari. Hindi sila nako-curious. uwi uuwi kayo, mas masahol pa nung umalis kayo. Sasabihin mo sa inyo, yan, yan ba ang nag-fellowship? Yan ba ang pa, praise the Lord, praise the Lord? Makakansawan pa kayo, lalo silang lalayo. But, if you walk in the light, you will have fellowship with people. Remember that. Madaling malaman, if you're walking in the dark, your fellowship with people is destroyed. So, kung ang gagawin nyo naman na condition para magkaroon ng fellowship, eh, sila'y banal, hindi na yon. Kailangan tayo'y mapagpatawan. In other words, it is a fellowship not because they are worthwhile, but in spite of their being unworthwhile. Tulad ng love ni Lord, na in spite of who we are, He loved us. Not because we are lovable, but because He is loving. That's why when we love people, it's not because they are lovable, but it's because we are loving. Because if you're going to wait for people to become lovable, wala yata nun. Lababo lang sila kumisan kung, kung MWF, TTHS hindi. Bihira. Kung iaasa po natin sa behavior ng iba ang ating holiness, hindi na darating. We must take control of our life and we must take control of our righteousness by not becoming another person's satellite. Na pag wala siya sa mood, wala rin kayo sa mood. Pag rude siya, rude din kayo. Pag mabait siya, mabait din kayo. Di hindi kayo free person, kayo ay satellite. Kung saan nandun yung Earth para kayong Moon dun lang kay nagpupunta wala kay sariling orbit. Pero ang tao may sariling orbit. Ke polite o magaspang yung kaharap? Polite siya. Kasi talagang polite siya. Eh. Hindi lang siya nagre-react to others but he acts. A Christian doesn't react, a Christian acts. Tayo ang nauuna. You set the pace. And finally, another antidote effects of sin. Faith or new life brings blessings. Faith replaces curses with blessings. Ephesians 1 3. Praise be to the God and Father of our Lord Jesus Christ, who has blessed us in the heavenly realms with every spiritual blessing in Christ. How much blessing? Every spiritual blessing. Don't ask for it. It's already there. Use it. Sin brings about troubles. The trouble with sin is that Jesus had to die to cover us with his skin. Remember this. Sasabihin ng iba, eh, kung yung salvation, hindi pala yan nawawala, eh, di yung mga tao magkakasala na lang, sasamantalahin na lang nila yan, total, hindi nawawala. Eh, hindi siguro nila naiintindihan ang theology nila. That, salvation and forgiveness is free, but not cheap. Because every forgiveness that we receive, Christ pays. Pag sinasabi mo sa tindahan, oh, ito utang ko, may bago na naman akong utang, charge na naman sa tatay nyo o doon sa tagapagbayad. Ganun yun. Whenever we confess, we say, Father, forgive me my sins in the name of Jesus. Ang ibig sabihin, si Jesus po singilin nyo. Yun yun. May nagbabayad. Kaya kung mahal mo si Jesus, hindi ka confess ng confess na lang araw-araw dahil bayad na naman siya ng bayad eh. Ngayon yung ibang mahihiyain ho ako, hindi na lang ako magko-confess. Nahihiya ka pala, tigilan mo ang kasalanan ng wala ka ma-confess. Hindi yung titigil ka lang ng pag-confess, pero yun namang curse ng sina sayo. If you love Christ, you will not be sinless, but you can sin less. Para naman huwag siya bayad ng bayad. At kung nagbababayad man, konti-konti lang, hindi naman major. But, remember this, that's how much Jesus loves us that whenever we seek forgiveness, yeah, sabi sa Christian 1 John 1.9, if we confess our sins, He is faithful and just to forgive us. Ano yung faithfulness? O oh, sige, here is my blood. Ilang litro. Actually ho, drum. O ilang drum ang kailangan mo sa araw na to. Araw-araw na lang, drum-drum na dugo ang kailangan mo para kahugasan gabi-gabi. Nakakahiya naman. So kailangan pa konti ng pa konti. Ang ah, konti lang, yung sprinkle here dahil maliit lang ho ang sin ngayon. Di salamat at hindi natin masyadong sinasaktan ng Diyos. Because whenever we sin, we hurt Him. ganong ka serious. Kaya ang tunay na kristyano, hindi niya yung sasamantalahin. Ay, ah, hindi mo pala natatanggal. Ha, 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 ha. na lang ko araw-araw. Baka hindi yung kristyano. Hindi niya naintindihan. Jesus is Savior. Jesus is Lord. So, bad news, sin destroys good news. Jesus can erase sin and its effects on our lives. But it's important to have him as Savior and Lord. Have you reversed your direction from sin to God? That's a very important issue. What sin easily entangles you? Kung may mga sin na strong tayo against that, hindi na problema. Pero yung mga hindi tayo strong, laging yun ang yun ang bumabalik. Don't be deceived that just because you were able to stop 70% of it, it's okay to keep the 30. That is where the bigger deception lies. Because sin is sin, big or small. Let's bow before the Lord. Tayo mag-review, review. Ano ba ang mga kasalanan na siguro naging nalibang na ako, naging part na ng life ko, na part ng Christian life ko, akala ko okay lang, pero hindi naman. Sin of pride, sin of laziness sin of exaggeration, selfishness, not obeying all the commands, probably obeying 8 out of 10. What is it? Let the Holy Spirit deal with us. Sin brings trouble. Sin brings unhappiness, fear, distance from other people and from God. Kung meron tayong mga distance, may mga fear, merong sin, kaya nandyan sila. Silently, let's not be alone with God for a while. Ama namin Diyos, kami po'y lumalapit sa iyo na maging sensitive kami. sa so, sins that are big or small, yung mga may mga malalaking struggles, Panginoon, let everyone come to realization that we have a Savior. We have a Lord in Jesus Christ. At sa mga tumanggap na sa kanya bilang savior and lord, dalangin namin Panginoon. Huwag ma-deceive ng mga konti at maliliit na natitira. You demand that we do our best because you to have done your best for us. Lord, make us uncomfortable with sin. Kahit maliliit 'yon. Alam namin Lord, these things put distance between you and us and they bring about inconvenience. And troubles into our lives. Lead us to see the troubles with sin so that we may continue to live, Lord, under your guidance, under your protection, and under your grace. Continue teaching us. Continue to make us sensitive. Open our eyes to sins that have been fixtures of our lives na hindi na napapansin hindi na napapuna make us more sensitive